Magandang araw mga paps. Ang video natin ngayon ay mag-install tayo ng simple at murang klase ng solar setup. Ang i-install nating solar setup mga paps ay yung tinatawag na grid-tied solar setup. Sa mga solar setup mga paps, ito ang pinakamura kasi hindi mo na kailangan pa ng battery bank. Kung ang gusto mo lang naman ay makabawas sa monthly bill ng kuryente nyo at hindi naman palaging nagbabrownout sa lugar nyo, ito ang dapat mong setup, ang grid-tied solar setup. May tatlong klase nga palang setup mga paps. Ang unang setup, yung off-grid. Pangalawa, yung grid-tie. At ang pangatlo naman ngayon, yung nauuso, yung hybrid. Ito nga pala ang ating gagamitin na grid-tied inverter. Ito ay 1,000 watts. Bali, 5,000 pesos ito sa Shopee. Okay naman yung ganitong klaseng inverter. Mura siya at okay naman ang harvest. Ang problema lang kasi, itong klase ng inverter na to ay walang net limiter. Ang net limiter mga paps ay yung device na nakakabit sa isang grid-tie inverter na nagko-control sa exportation ng kuryente sa grid or Meralco. Pag wala kasing net limiter, kapag marami kang harvest at wala kang gaanong ginagamit na appliances, wala kang load, ang mangyayari ay mag-i-export siya sa grid. Ngayon, ang iyong metro ay iikot. Ngayon, imbis na makatipid ka, magbabayad ka palalo. Sa pag-install mga paps ng solar, ang una ko palaging ginagawa ay ang pag-assemble ng bracket system. Yung paglalagyan ng ating mga solar panel. Mga paps, ang kalimitang unang ginagawa ko pa nag-i-install ako ng solar panel ay ang paglalagay ng T-foot or L-foot. Ito kasi yung pinaka paa ng ating railings kung saan natin lalagay yung ating solar panel. Huwag nyo lang kalimutang lagyan palagi ng sealant para hindi tutulo sa loob ng bahay pag umuulan. Mga paps, mas maraming T-foot or L-foot, mas maganda kasi mas matibay at may kapit yung inyong solar panels sa bubong, lalo na pag may bagyo. Hindi basta-basta matangay ng hangin. Ito nga pala mga T-foot or L-foot ay may kasama na siyang tornilyo at parang pang-lock. Bali, ang gagamitin mo, Allen wrench. Nga pala yung end clamp. Ito yung hawak sa ating solar panel. At ito naman yung mid clamp. Ito yung humahawak sa dalawang panel sa magkatabi. Mga paps, tapos na nating ikabit ang ating mga solar panels. So atin namang i-check yung voltahe ng panels natin. Yung tinatawag na VOC, Open Circuit Voltage. Ito yung voltahe ng solar panel natin kapag hindi pa nakakabit sa inverter. Gawin nating parallel connection. Yung negative kasi 30
30 lang yung voltahe ng ating inverter, so gagawin natin parallel. So yung dalawang negative niya pagkasamahin natin dito. Kasi pag pinarallel mo siya, ang tataas lang amperahe, yung voltage the same pa din. Ayan. So itong positive, dalawang positive. Ayan. So ito na siya bali. Ayan. Kaya na 20 volts ito, 20 volts din. So ang mangyayari, halos same pa rin ang voltahe nito, amperahe lang tataas. So check natin. Tingnan mo may. So yan, 21 volts pa din siya kasi naka-parallel siya. Mga paps, natapos din yung ating solar panel installation. Medyo mainit na din, so baba na tayo. Check natin yung voltahe galing sa taas ng panels. Yan mga paps, medyo lumakas yung araw kaya 22 volts na yung ating VOC. Mga paps, kakailanganin pala natin to AC watt meter para makita natin yung mga voltahe. Tapos ito namang AC breaker. Then itong AC SPD. Surge protection device yung SPD. Ngayon, kung meron kang ferrules, tapos may crimper ka, mas maganda kung gagamitan mo. Kasi yung wire, para maiwasan yung short, pagdidikit-dikit, at para mas malinis siya. Dati hinihinang ko lang yung dulo, pero ngayon hindi na. Yan mga paps, wala pa pala tayong wire stripper, kaya manual muna ang pag-strip na wire. Cutter muna. Mura nga lang pala bili ko nung ano na yon, yung crimper. May kasama ng yung pinakabala niya, yung ferrules, iba't ibang sizes. Nasa ano lang ata, 500 pesos sa Shopee. Yan po, ang gandang tingnan pagka walang buwaghag na wire na maaring mag short. Ito na mga paps, tapos na ilagay yung ating breaker, AC SPD, wattmeter, at saka yung isang breaker naman doon, yung DC breaker yon, yan yung naunang ikinabit natin. Sobrang dali lang pala mga paps ang ating koneksyon. Bali from inverter, yung output ng inverter papunta sa AC breaker. Then iparallel mo lang yung AC SPD. Tapos from breaker na AC papunta siya sa wattmeter. From wattmeter papunta na sa inyong saksakan. Ayan mga paps, bali may reading na ang ating wattmeter. Lumalabas 245. Yan ang ating reading ng wattage galing sa solar panel, yung pinaka-harvest natin. So malaking bagay na yon. Katumbas yun ng 5 electric fan. Mga paps, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa panonood. Please subscribe po.